Chow. Baboy. Ay. Parsley, dapat dry. Lagay sa loob yung parsley. Bawang. Sibuyas. Lagay sa loob yung sibuyas. Asin. Paminta. Magic sarap. Chili flakes. Pineapple slice. Iniwa yung pineapple slice. Olive oil. Medyo madami. Oh. Yan na yung Yan. Marinate natin for 1 hour. Na-marinate na to ng 1 oras. Okay, alam natin ito sa isir. Lagyan natin sa mantika yung olive oil. Isir nila. I-brown lang ng 1 oras. I-brown lang. Oy, brown na siya. Mekos na yan, master. Brown na. Brown na. Ilagay yung natitirang, Okay na, mekos. Open ang ilang minutes. 45 minutes. 45 minutes, open. Medium. Butter. Sibuyas. Sear 12. Chili flakes, paminta, asin, magic sarap. Lagyan na yung mga kaninang slice. Stir it well. Tapos na i-open for 45 minutes.